Magandang gabi, Pilipinas! Kwentong politiko na. Oras na muli para pag-usapan ng mga kaganapan sa politika ngayong maghapon. Araw ng Lunes, January 8, 2024. Ako si Mitch Limet. Magandang gabi sa iyo, partner Gigo. Magandang gabi, partner Mitch. Siyempre sa ating mga taga-subaybay worldwide. Mahaba-habang kwentuhan na naman ito, kaya patuloy lang po kayong tumutok. Ako po si Gigo Postolero. Narito muna ang ating mga politiko headlines ngayong gabi. Tandem ni na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte nakabawi sa bumabang approval rating noong isang taon. At sinibak na dating Little President ng gobyerno may kinalaban nga kaya sa pag-usbong ng illegal drug issue ni PBBM. At President Bongbong Marcos lalapitan ni Digong para sa SMNI issue. Para naman sa ating Politi-Woo of the Day, The Who, ang politiko na pahirapan daw mag-G sa mga imbitasyon. At sa ating Politiko Snitch, dating Pangulong Rodrigo Duterte nagiging madasali na raw ngayon. Sa detalye ng mga balita, bahagyang tumaas ang approval ratings ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte nitong fourth quarter ng 2023. Batay sa survey ng Pulse Asia, pumalo sa 68% ang approval rating ni Marcos nitong December 2023 mula sa 65% nitong September 2023. Malaking bawi ito matapos bumaba ng 15 points ang rating ng Pangulo noong September 2023 survey. Habang tumaas naman sa 74% ang approval ratings ni Duterte mula sa 73%. Magandang simula rin ito sa paglumok ng approval ratings ng Vice Presidente matapos bumaba sa 73% ang ratings nito mula sa 84% noong June 2023. Samantala, bumaba ang approval ratings ni na Senate President Juan Miguel Zubiri at House Speaker Martin Romualdez, kung saan mula sa 50% ay nasa 49% ang kay Zubiri, habang mula sa 41% ay nasa 39% na lamang ang kay Romualdez. Usap-usapan ng mga marites sa mundo ng politika kung may kinalaman nga ba ang dating Executive Secretary ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na si Atty. Vic Rodriguez sa polvoron video nito. Sa panayam ng politiko sa dating Presidential Advisor for Political Affairs na si Ronald Llamas, nagtanong ang isang politiscooper kung si Rodriguez ba ang may pakana ng issue ni PBBM. Bagamat hindi diretsahang sinagot, sinabi ni Llamas na posibleng may kinalaman si Rodriguez bilang dating malapit sa Pangulo, pero hindi niya idinidiin ang akusasyon. Samantala, kumpiyansa ang dating gabinete na hindi tatalab ang polvoron video ni PBBM para mapatalsik ito sa pwesto. Illegal yun, no? Yan. Ikaw ang nagdodroga, illegal yun, no? Pero yan ba impeachable? Of course, impeachable yan. Pero alam naman natin na impeachment is a political process. It's about numbers, di ba? So, at this point, medyo improbable yung impeachment. Kung sakaling totoo yan. Ikalawa, ay pwede namang sabihin ng gobyerno, sa panahon natin ngayon, sa panahon ng artificial intelligence, may mga deep fake. Matapos ang matagal-tagal na pananahimik, muling humarap sa publiko si dating Pangulong Rodrigo Duterte at sinagot ang ilang mga issue na kinakaharap nito tulad ng investigasyon ng ICC, destabilization plot laban kay Pangulong Bongbong Marcos,
at usap-usapang pagbabalik sa politika at ang issue ng SMNI. Nakatutok sa balitang yan si Peter Marie. Kabilang ang issue sa International Criminal Court investigation, destabilization, maging ang suspension ng SMNI sa mga sinagot ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa presko ng PDP Laban, ikinagulat ng dating Pangulo nang matanong siya tungkol sa umunong sikretong pakikipagpulong niya sa militar at pulis. Ayon sa dating Pangulo, komportable siya kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayaw na raw niyang makialam kahit pa sa mga issue may kinalaman sa political partnership ni na PBBM at Vice President Sara Duterte. Giit ni Duterte, retired na siya sa politika at wala na siyang planong balikan ito kahit pa sa midterm elections. Ayaw naman ng pansinin ni Duterte ang issue ng ICC. Aniya, anuman ang kanyang ginawa sa kanyang giyera kontra droga ay para sa kabataan at sa buong bansa. Samantala, plano ni dating Pangulong Duterte na makausap ng personal si Pangulong Marcos Jr. patungkol sa issue ng SMNI. Pinuna ng dating Pangulo na tila hindi tama ang naging proseso ng NTC nang suspindihin ng operasyon ng SMNI. Ako si Peter Marie, para sa Kwentong Politiko. Hindi tumututol si Senadora Amy Marcos sa plano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na makausap si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang pag-usapan ang isyong kinakaharap ng Sunshine Media Network International o SMNI. Ayon sa presidential sister, walang masamang makinig sa payo ni Duterte na siyang naging leader din ng bansa. Para kay Senadora Amy, nirerespeto at minamahal ng taong bayan si Digong. Kaya makakatulong ang kanyang mga sasabihin kaugnay sa issue. Una nang sinabi ng Presidential Communications Office na bukas ang tanggapan ni Marcos sa dating Pangulo. Kinundena ni na Senador Jinggoy Estrada at Amy Marcos sa mga ulat na signature campaign upang isulong ang tsa-tsa kapalit ng maliit na halaga. Para sa balitang yan, makakasama natin sa balitaan si Raymond Tinaza. Mahigpit na kinondena sa Senado ang napabalitang People's Initiative Signature Campaign para sa charter chains kapalit ng ₱1 kada lagda. Sinabi ni Senator Jinggoy Estrada, unethical at illegal ang ganitong hakbang kung saan nililinlang ang mga mamamayan. Ayon kay Estrada, isa itong paglabag sa batas at sinisira nito ang mga demokratikong proseso sa bansa. Iginit ni Estrada na ang People's Initiative ay isang constitutional right na ginagawa ng malaya at walang sapilitan, kaya dapat na imbestigahan at panagutin ang mga nasa likod nito. Ayon naman kay Senator Amy Marcos, ang ating saligang batas ay hindi ibinebenta at kanyang kinokondena ang mga taong umano'y nagbibigay ng suhol sa mga distrito, LGUs at potensyal na mga lagdaan na hayag at walang kahihiyang pumayag sa isang inisyatiba ng mamayan. Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko. Posibleng maharap sa 2 counts of graft si dating COMELEC Commissioner at P3-PWD Party List Representative Rowena Guanzon dahil sa pagsasapubliko ng detalye ng disqualification case ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. noong nagdaang presidential elections. Kaugnay nito, mariin namang pinabulaanan nito ang mga akusasyong nagnanakaw siya sa gobyerno. Nagbabalik sa kwentong yan si Peter Marie. Nakahanap ng probable cause ang Office of the Ombudsman upang masampahan ng kasong graft si dating COMELEC Commissioner at P3-PWD Party List nominee Rowena Guanzon. Bunso dito ng paglantad ng confidential information kaugnay sa disqualification case kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong May 2022 elections. Ayon sa Ombudsman, inutusan nito ang paghahain ng 2 counts of violation sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na pabor sa reklamo ni na Citizens Crime Watch Chairman Ferdinand Topacio at President nitong si Diego Magpantay. Nagugat ang reklamo matapos nilalaki ni Guanzon sa dalawang magkakahiwalay na panayam ang disqualification case noon ni Marcos kahit pending pa ang kaso sa COMELEC.
Sa panig ni Guanzon, iginit nitong tungkulin niyang ipabatid sa publiko na may mga impluwensyang tao ang nangingialam sa COMELEC kaya nagkaroon ng seryosong banta sa independence ng ahensya at sa mismong halalan. Habang nanindigan din ang dating COMELEC Commissioner na hindi siya nagnanakaw sa gobyerno. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko. Higit kalahating porsyento ng Farm to Market Road Network Program ang nakumpleto na sa loob lamang ng 1.5 taong panunungkulan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa isang video, iniyabang ni Marcos na higit 67,328 kilometers na bahagi ng programa ang natapos ng maitayo. 51% ito ng target na 131,410 kilometers na nais tapusin sa loob ng 6 na taon. Ayon sa Pangulo, patunay lamang ito ng kagustuhan ng pamahalaan na mapagtibay pa ang interconnectivity ng mga lugar sa bansa, hindi lamang para sa mapalakas ang agrikultura, kundi para mas mailapit ang mga palengke sa mga local producer. Tiniyak ni Marcos na patuloy na tututukan ng pamahalaan ng programa para tapusin ito at mapagaan ang buhay ng mga magsasaka. Testament to the magnitude of the accomplishment of the government. It is not an initiative only to do with agriculture. It is a connection between all the different communities, but of course, its main purpose is to connect the markets and the producers. Tiwala si Agri-Party List Representative Wilbert Lee na makakamit pa rin ng Marcos Jr. administration ang makapagbenta ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. Ayon kay Lee, posible ito sa ilalim ng kanyang House Bill 9020 o ang Cheaper Rice Act kung saan bibili ng gobyerno ang palay ng lokal na magsasaka na naaayon o mas mataas sa presyo at ibibenta naman ng gobyerno ang bigas sa mababang presyo. Paliwanag ng kongresista, mas kikita ang mga magsasaka at hindi mababarat ng mga middleman dahil gobyerno ang bibili sa magandang presyo. Sa pamamagitan nito, hindi na mag-iisip ang mga magsasaka na ibenta ang kanilang mga sakahang lupa dahil kumikita naman sila rito. Hindi nagustuhan ni Senator Raffy Tulfo ang planong mag-angkat ng modern jeep mula China dahil kaya namang bumuo ng sariling modelo ang local manufacturer ng modern jeepney na pasok sa standards ng pamahalaan. Sa buong detalye ng report, ihahatid sa atin ni Raymond Tinaza. Binatikos ni Senator Raffy Tulfo ang pag-aangkat ng modern units ng jeepney mula pa sa China na ipampapalita sa mga lumang pampaserong jeep sa bansa bilang bahagi pa rin ng Jeepney Modernization Program. Sinabi ni Senator Tulfo na nangangamoy korupsyon ang proyektong ito lalo pa at kaya naman ng isang local manufacturing industry ng jeepney ang gumawa ng isang kalidad na modern jeep sa mas mababang halaga. Napag-alaman ni Senator Raffy na ang imported jeepney mula sa China ay nagkakahalaga ng 2.6 milyon hanggang 2.9 milyon pesos bawat unit kung saan higit na mas mahal sa isang brand new na kaya namang gawin sa local company gaya na Saraw at Francisco Motors sa halagang 900,000 hanggang 985,000 pesos lamang bawat isa. Ayon kay Tulfo, naaabot sa tinatayang 1.7 million per unit ang matitipid ng gobyerno kung pipiliin ang local manufacturer kaysa sa isang Chinese company. Maliban dito, kung nasa 900,000 lamang ang halaga ng bibiling jeepney, mas kakayanin umano ng gobyerno ang subsidies para may patupad ang modernization ng walang gasto sa jeepney drivers at operators. Dagdag pa ni Senator Tulfo, kapag sa bansa mismo natin ginawa ang modern jeepney, ito ay makalikha ng libu-libong trabaho para sa mga manggagawang Pilipino. Binigyan din pa ng senador
na sinasakop na nga ng China ang karagatan natin sa West Philippine Sea, pati ba naman mga kalsada natin ay papayag tayong sasakupin nila. Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko. Umapila si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na reviewin ang komposisyon at kakayanan ng mga commissioner ng Commission on Higher Education. Kasunod na rin ito ng anunsyo ng CHED na natapos na ang authorization at pagpondo sa mga SUCS at LUCS upang mag-alok ng senior high school program. Ay kay Barbers, nagawan sana ng paraan na hindi mahinto ang programa dahil sa maliit na teknikalidad at sana ay pinalawig na lamang ang pinapatupad nito. Para sa kongresista, hindi na sapat na may masteral o doctorate degree lang ang mga CHED commissioner, bagkus dapat aniya ay may magandang managerial experience, karanasan, isang experienced educators at may natatanging karakter. Sa aming pagbabalik, Mayor Albi Benitez may apela sa LTFRB kaugnay sa operasyon ng traditional jeepney sa Bacolod City. Habang tagig Mayor Lani Cayetano, hindi nagpatalakay kay Binay sa mga scholarship program. Kaya't huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Kwentong Politiko. Sa pagpapatuloy pa ng ating balitaan, isinulong ni Pinuno Party List Representative Ivan Howard ginto ang panukalang kabitan ng closed-circuit television o CCTV camera ang lahat ng paaralan sa bansa. Sa ilalim ng House Bill 9260 ni Ginto, layon nitong gawing mas ligtas ang mga paaralan at makatulong sa mga otoridad na mahuli ang mga kriminal at paglaganap ng krimen sa loob ng eskwelahan. Nakapaloob din sa panukala na magiging mandatory ang pagpapakabit ng CCTV cameras sa mga strategic location at gagawa ng security plan sa lahat ng paaralan. Huhugutin naman sa taunang pondo ng Department of Education ang kakailanganing gastos sa pagpapalagay ng CCTV sa mga pampublikong paaralan at sa corporate budget naman ito kukuhanin para sa mga pribadong paaralan. Nais ni Bicol Saro Party List Representative Brian Raymond Yamsuan na gamitin ang Maharlika Investment Fund para sa pagbabalik at pag-modernize ng Bicol Express ng Philippine National Railways. Ayon kay Yamsuan, idurugtong sa North-South Commuter Railway ang Bicol Express para kumonekta ang rehiyon sa pangunahing economic hub sa Luzon. Kumpiyansa ang kongresista na mapapabilis ang paglago ng ekonomiya ng Bicol Region sa pagbuo muli ng nasabing proyekto. Una na ikinatuwa ni Yamsuan ang pagbabalik ng biyahe ng PNR na may rutang Naga, Camarines Sur hanggang Legazpi City sa Albay.
At para naman sa ating mga kwentong politiko sa rehiyon, makakasama natin dyan si April Magaling. Para sa mga kwentong politiko sa rehiyon, simulan natin yan sa Visayas kung saan kinatok ni Mayor Alvi Benitez ang LTFRB na payagan naman munang bumiyahe ang mga traditional jeepney sa Bacolod City. Ito ay sa kabila ng pagkakapaso o deadline na para sa consolidation. Gate ni Mayor Benitez, tinutugunan naman nila ang consolidation process na required para sa PUV modernization program. Nakipag-usap na rin sila anya sa mga jeepney driver at operators at nagpahayag naman ang mga ito ng kahandaan na mag-consolidate. Tiniyak ni Benitez na tutulungan nila ang mga operator para maipagpatuloy ang kanilang operasyon at para matiyak na sapat ang pampublikong transportasyon sa kanilang lugar. Gayunpaman, giit ng alkalde na dapat ding maunawaan ng mga operator at driver na isa itong national law na kailangang sundin ng mga lokal na pamahalaan. Sa bahagi ng Metro Manila, binuksan naman ng Taguig LGU ang satellite pharmacy bilang pagtugon sa pangangailangang pangkalusugan ng mga residente ng Embu Barangay. Matatagpuan niyan sa East Rembo na bukas mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Bukod sa pharmacy, bukas rin anya ang iba pang pasilidad ng Taguig LGU gaya na lamang ng health center, dialysis center, animal bite treatment center at mga laboratory. Tumatanggap rin anya ang satellite pharmacy ng PhilHealth at medical assistance application mula sa mga Embu residents. Ayon sa Taguig LGU, ang mga naturang aksyon ay alinsunod sa pagsasara ng Makati sa mga health facility ng Embu Barangay dahil umano sa napasong lisensya para mag-operate. Samantala, hindi rin nagpahuli si Mayor Lani Cayetano sa pagbibida ng scholarship program ng Taguig City. Yan ay matapos ang balitang ipinagpaliban ni Mayor Abby Binay ang reclassification ng Embu student bilang non-Makati residents sa University of Makati kung saan nanganganib mawala ang tinatamasa nilang free tuition fee mula sa Makati LGU. Ayon kay Taguig Mayor Cayetano, wala umanong dapat ipangamba ang mga Embu students sa magiging epekto sa hakbangin ito ng Makati dahil tulad ng palagi nilang pangako, handa silang saluhin ang bagong mga residente ng kanilang syudad. Ipinagmalaki rin ng alkalde ang kredibilidad ng mga scholarship program sa Taguig na nakatulong umano sa libu-libong Taguig student kasama na ang halos 2,000 nagtapos ng may karangalan, higit 3,000 nakapasa sa board or bar exam at 45 umano rito ay kabilang sa top notcher sa buong bansa. Ayon sa Taguig LGU, bago pa man ang anunsyo ng Makati, may mga hakbang na ang pamahalaang syudad para matiyak na maliban sa maipagpapatuloy ang edukasyon ng mga estudyante, madadagdagan din ang kanilang benepisyo. Sa Mindanao, pinalakpakan ni Pikit Cotabato Mayor Sumulong Sultan ang pagkakadakip ng Pikit Municipal Police Station sa itinuturing na most wanted sa probinsya. Ayon kay Mayor Sultan, resulta yan ng mahigpit na pagtutulungan ng lokal na pamahalaan at ng Philippine National Police. Kabilang sa mga nasakote ng otoridad, ang top 9 most wanted regional level, top 7 most wanted provincial level at top 1 most wanted municipal level na may multiple counts ng kasong rape. Ayon kay Mayor Sultan, patunay ito ng hangarin ng lokal na pamahalaan na mabigyan ng maayos na seguridad ang kanilang komunidad at mabigyan din ng hustisya ang mga biktima ng krimen. Tumungo naman tayo sa Central Luzon. Sa harap naman ng banta ng matinding tagtuyot, bumuo si San Jose del Monte City Mayor Arthur Robles ng task force na tututok para tugunan ang epekto ng El Nino sa ating bansa. Ayon kay Mayor Robles, ang pagbuo ng El Nino Task Force ay nakalinya sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tugunan ang pangangailangan ng kanilang nasasakupan. Anya, hindi ito madali kaya't kasabay niyan ang paghihimok din sa publiko na seryosohin ang banta ng El Nino sa pamamagitan ng paghahanda ng bawat kabahayan. Tiniyak naman ni Mayor Robles na gagawin ng local government ang lahat para agad na mabigay ang pangangailangan ng kanilang mga kababayan na posibleng maapektuhan ng matinding tagtuyot. Habang sa Metro Manila, ready na ang pamahalaan ni Manila Mayor Hani Lacuna sa pagbabantay ng kaligtasan at kaayusan ng traslasyon ng itim na Nazareno bukas. Kaugnay niya, nagpatupad ang lokal na pamahalaan ng firecracker ban na magtatagal hanggang bukas January 9. Umiral na rin ang liquor ban sa paligid ng Quiapo Church simula ngayong araw hanggang January 10, habang nakakasa na rin ang gun ban sa paligid ng Quirino Grandstand at Quiapo Church na magtatagal din hanggang Miyerkules. Samantala, ngayong araw, nag-inspeksyon si Mayor Lacuna sa simbahan ng Quiapo kasama ang PNP at DILG. May panawagan si Lacuna sa mga depotong sasama sa translasyon na anyay
Sa lahat naman po ng mga sasama sa Traslasyon 2024, kami po ay nakikisuyo sa lahat ng ating mga kababayan. Gusto po nating makita si Jesus. Kaya't iwasan po natin ang sumampa sa bagong andas na ginawa para sa proteksyon ng poong Nazareno at proteksyon na rin po ng mga deboto. Ako si April Magaling para sa Kwentong Politiko. Ready na ba kayong makidahu at makichika sa buhay politiko? Makakasama natin dyan si Partner Jigo sa aming pagbabalik. Heto na muli tayo sa ating Politihu. Kaya naman ating usisain ang kwento ng politiko na napaka-arte raw sa mga imbitasyon para maging panauhing pandangal sa mga event. Ayon sa ating scooper, sobrang daming proseso ang dapat pagdaanan bago mo makuha ang G ni subject sa mga invitation. Tulad na lang ng mga magbabakasakali na ang isang local official na akalain mo ba naman na natapos itong sadyain ng opisina ni subject at dumaan pa sa screening ng staff ang detalye ng imbitasyon para sa bayan. We will call you back for an update lang ang napala nitong response sa bida nating politiko. Akala mo'y aplikante ang naging tinrato nito sa local official, na kahit na imbierna na raw ito sa hinabahaba ng proseso, nagtiyaga pa rin siya sa pag-asang positibo ang feedback. Pero ang ending o lots of floating ang naging status ng kanyang imbitasyon kay subject. Kaya di tuloy naiwasang ikumpara si subject sa ibang politiko na always G sa mga ganitong opportunity na makasalamuha ang masa, na maging ang quality of service ng opisina nito sa mga bumibisita ay hindi rin nakalampas. Clue! Ang politiko na pihikan sa mga imbitasyon ay pwedeng iugnay sa plastic.
Hep, hep! Break muna tayo sa mga issue at heavy news sa politika. Halika't pasadahan natin ang ilan sa ating mga politiko snitch. Matapos tila maging kontrabida o banata noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang simbahang Katolika at mga pamunuan nito, mukhang umikot na nga yata talaga ang bilog na mundo dahil not once, not twice, but thrice raw kung dumalo ngayon ng misa si Digong tuwing araw ng linggo. Sa panayam ni Duterte, sinabi nito na mula noong magretiro siya sa politika, pinili na umano niyang maging banal. Naika niya, he is a very holy man at a whole new human being. Matatandaan noong Sabado, spotted ang dating Pangulo na bumisita sa lamay ng yumaong si dating CBCP President Fernando Capala na kinokonsidera umanong mabuting kaibigan ni Digong. Malaki ani ang naging impluwensya ng naturang Catholic leader mapa-personal o political career ni Duterte. Bukod sa pagsisimba, pagbabasa ng mga libro at dyaryo ang nagbibigay aliw sa dating Pangulo sa kanyang ika nga masayang retirement life. Kaya nang tanungin tungkol sa balitang political comeback nito sa 2025, saad niya, politics mo. I'm retired. Retired na talaga. I'm tired. I do not have plans. Heretofore. Wala, ayoko na. Wala, ayoko na. Ayoko na ng politika. I am a very holy man. I'm whole. I'm a whole human being now. Kung si Digong stop na raw sa politika, tila mas nag-fuel up pa ang ugong-ugong na pagporma ni dating Senador Antonio Trillanes III na pasukin ng Caloocan City politics sa susunod na eleksyon. Ito'y matapos tila ipakita o ipagmalaki ni Sentry ang pagiging patok niya sa mga batang kankalu. Sa latest updates ng kasi dating mambabatas, ibinahagi niya ang ilang larawan mula sa pagbisita sa barangay Bagong Silang, Caloocan, kung saan dinumog siya ng mga residente na kanyang pinasalamatan sa aniyay mainit na pagtanggap sa kanya ng mga ito, na talaga namang tila pinilahan pa para pumuntos ng yakap, makipagkamay at selfie moment. Samantala, from political rival to bestie na nga ba ang current status ni na former President Joseph Estrada and former Speaker Jose de Venecia. Kasunod ng mala reunion event ng dalawa nitong nakaraang araw sa Estrada residence. Sa post ni Senator Jinggoy, makikita ang dalawang opisyal na magkaakbay pa na nag-post for picture, na para bang kinalimutan na ang naging alitan sa politika. Matatandaan na naging magkatunggali ang dalawang dating opisyal noong 1998 presidential election, kung saan tinalo ni Estrada si De Venecia sa isang landslide victory. Kaya naman kaugnay sa naturang friendly reunion, sobra-sobra rin ang pasasalamat ng kampo ni Estrada sa paglalaan ng oras ni De Venecia para personal na mangumusta. Bukod kay former Spox De Venecia, present rin sa reunion ang may bahay nitong si former Pangasinan Representative Gina De Venecia. Naika ng Estradas, very well appreciated.
Aliw naman ang mistulang fangirling at tila selfie warrior era ni dating Vice President Leni Robredo sa ilang mga showbiz star na nakasama niya sa pagdalo sa kasal ng pamilya host na si Roby Domingo at Mikey Pineda. Sa IG, ibinahagi ni Robredo ang selfie memories niya with Catherine Bernardo na kanyang pinuri ang pretty aura ng actress. Habang kumpare, the second time around naman ang tawag ni Robredo kay Papa P na isa rin sa wedding sponsors. At matatandaan noong nakaraang taon na masayang ibalita ni Robredo sa publiko ang hindi lang pagdalo niya sa kasal, kundi ang pagtayo rin bilang ninang kina Roby at Mikey. Habang ibinida naman ni Senator Loren Legarda ang pakikipag-team up niya sa actress/vlogger na si Alex G sa pakulo nilang holiday surprise sa mga madlang people sa Gedli, kung saan magkasamang sinugod ni Ma'am Lodi Loren at Alex ang ilang kalye para mamigay ng grocery package na mula sa pinagsama-samang donasyon sa mga Pinoy business tycoon. Nabatid na bagamat matagal nang naging kakulitan ni Alex G si Senator Loren at isa sa mga primary cash donor sa taunang holiday activity ni Gonzaga, first time naman raw na sumama ni Senator Loren sa pag-deliver ng mga Christmas package sa mga kapuspalad sa kalye. Na ayon kay Legarda, simple man, tiyak naman raw na nakapagbigay tuwa ito sa mga Pilipino. At syempre, kung present ang Legarda-Gonzaga duo, hindi rin nawala ang aliw na haruta ni na Alex at Ma'am Lodi Loren. Sabi niya, magdodonate siya kahit hindi na siya caroling, pero gusto niyang makita kung saan ba talaga binibigay. Oo. Hindi naman kita sa hindi kita pinagkakatiwalaan. Gusto ko lang makita talaga na makarating sa nangangailangan. Okay, para sa lips. Ay, naku, kainis. Alam mo, partner, doon sa mga nakakaaliw na kumbaga lumalabas nga sa social media, Yes. yung kumbaga yung ating mga public servants, gaya nila Senator Loren, na nakikipag-collab na sa mga social influencer na maraming followers at maraming sumusubaybay sa makabagong panahon at pinapakita yung kanilang pagtulong, partner. Tama. Tama ka dyan, partner Gigo. Ayan. Kasi maliit man o malaki, basta correct. nakatulong ka, alam mo, ang laking bagay yan, lalo sa mga ating mga kababayang kapuspalan. Tama. Kung maliit man sa atin yan, sa kanila, napakalaking bagay na yan, partner Gigo. Oo, alam mo, nabagay ka din dyan, partner Mitch, no? Hindi po naka-big bike ka, tapos may aabutan ka. No? Mga ganun, mga ganun sila. Upcoming show, maybe, I don't know. Yes, coming soon, ganon, partner Gigo. At yan muna ang mga balitang aming nakalap sa buong maghapon. Ako si Mitch Lim. At ako naman si Gigo Postolero. Magkita-kita ulit tayo bukas alas 8 pa rin ng gabi para sa walang humpay na kwentong politiko. Muli, magandang gabi.